Ayun. Bumigay connecting rod na. Oh, connecting rod na yan. Nadali connecting rod na, Anggal. Manotawon na, Anggal? Wala pang 2 taon yan. Oo, nung ginagawa ko sa'yo dito. Talaga bumigay mo. Ayan o. Labnoy. San Jacinto, Pangasinan. Bumigay na yung connecting rod ng Anggal. Ito pa lang yung sticker natin noon. No? Tagal no. Ngayon may bago na naman tayong sticker. Yung bilog. Wala na yung bilog. Naubos. Nasa bahay. Na-connecting rod tong motor ng Anggal. Ayan mga kabro. Natuluyan yung motor ng Anggal. Na-connecting rod. So nagdesisyon si Anggal na diretso na natin convert sa 200cc. Ayan si Brother Pern. Tirahin mo brother. Gamit nating cylinder block 63.5 Pro Racing. Sigunyal, napatorno na, napalitan na ng 2 sigunyal bearing. Tapos align, na-bore out na rin. Tapos cylinder head, Brusco, big valve, Pro Racing 3227 mga kabro. Okay, ayan o. Pakita ko sa inyo mamaya pag nabuo na. A few moments later. Ayun, makakauwi na si Angel from San Jacinto, Pangasinan. Tanda rin na natin. Ayun na yung andar niya ngayon mga kabro, goods na. Yun o. Oh my God! Wow! Ayun, Angel. Ayan o. Brusco head, big valve, 3227 mga kabro. Ganda, ganda ng andar. Okay. Releasing time. Yung mga nagpalitan ng Angel, ayun na. Yun na lahat. Angel, salamat ha. Takbong pogi. Papa, yung gagamitin ko doon sa ano, yung sa isang motor nyo. Oo, pwede yan Angel. Papalitan nyo lang ng connecting rod, yung sigunyal. boss. Oh, sticker. Okay. Ingat. Take care, very big. Takbong pogi muna. Yun, something na. Napukaw pa yung pusa-pusa niya. Binaligtad ni Brother Pern yung yung motor, kaya nawala yung pusa-pusa. Shoutout pa rin Jason De La Cruz. Ginawa niya ng ring na matibay yung mga team kabro. Dahil yung ring na binili nila, tubo lang na napakanipis mga kabro. Nabaluktot ka agad, dinakdakan lang ni Barto. Ayun o. O yan o. Quality.